What's up, horror fans? This is your boy, Creepkeeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay nais ko muna magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel. Maraming salamat po sa mga bagong subscribers, silent listeners, at sa lahat ng solid creepers. Maraming salamat din po sa next level support ng Creepamilya members. At kung ikaw, oo ikaw nga, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Lumipas pa ang isang oras. Buisit, mukhang wala nang balak lumubay ang mga bantay ko. Wala kasi ako makitang pagkakataon. Isang oras na lang ang nalalabi. Malamang sa malamang, hindi talaga makikinig sila Hakim sa akin. Susugod at susugod sila dito. Hindi naman sa hinuhusgahan ko ang kakayahan nila, pero pihado. Para silang mga daga na papasok sa lungga ng kobra. Mga literal na kobra. Narinig ko pa sa usapan ng mga bantay na lutuin na daw ako maya-maya dahil paparating na ang Panginoong Dante nila. Nako, masama to. Mukhang wala na akong pagpipilian kundi pindutin ang buton na hawak ko. Pero teka, hindi ko pa pala pwedeng gawin yon. Wala pala dito si Dante. Nalinti ka na. Sana dumating na siya bago pa maubos ang oras ko. Kung hindi, paniguradong mapupurnada ang misyon namin. Narinig kita. Bakit hindi ako nagdala ng cellphone para makontak ko sila Hakim? Simple lang. Wala kasing signal dito eh. Medyo mabundok kasi. Maya-maya pa ay nataranta na ang lahat. Dumating na daw ang Panginoong Dante nila. Nasermonan pa nga ang mga bantay ko. Bakit daw hindi pa ako diniretso sa kusina? Tiyak na gutom na raw ang kanilang Panginoon. Grabe, sa palagay ko ay napakabangis ng Dante na yon. Takot na takot kasi sila. Nagmamadali namang kumilos ang mga nagbabantay sa akin. Takte, wala akong magawa. Sadyang mahigpit ang pagkakatali nila sa akin. Isa pa, nakakailang din magkikikilos. Baka kasi biglang may tumuklaw sa akin. Ang malas. No choice. Kailangan ko nang pasabugin ang smoke bomb. Pinipilit kong abutin ang bandang puwetan ko. Ipinasok ko ang mga kamay ko sa pantalon ko. Putik, hindi ko maabot ang detonator. Nasa loob ng brief ko yon. Nakatali kasi mula sa likod ang mga kamay ko. Habang parang baboy akong buhat-buhat ng 4 na bantay. Maya-maya ay napadaan kami sa isang tumpok ng mga kababaihan. Shit, nagtatawanan pa ang mga ito. Nakita kasi nilang pinapasok ko ang kamay ko sa likod ng pantalong ko. Kahit na mga aswang to ay nakadama pa rin ako ng konting hiya. Kasi naman ang gaganda nila. Mga artistahin, kumbaga. Sa totoo lang, hindi ko inakala na may mga magagandang dilag pala doon. Pero nagimbal ako nang mapalapit ako sa isa sa mga babaeng yon. Nakita ko kasi na inilabas nun ang dila niya na para bang isang ahas. Nakakadiri, ang ganda pa naman. Maging ang mga mata nito ay parang naging mata ng ahas. Bahagya pang nagliwanag ang balat nun sa leeg. Napansin kong may unti-unting lumabas doon na parang kaliskis. Sa isip-isip ko, di bali na lang. Kahit gaano pa sila kaganda, kung babaeng ahas naman, yain na. Maya-maya pa ay inilapag ako ng mga kalalakihan sa isang malapad na lamesa. Agad na lumapit ang isang matandang lalaki. May dala yung matalas na itak. Putya, nakakaloko ang ngiti na matandang to.
tila takam na takam sa akin. Nakita ko kasing naglalaway pa siya. Iyon niyo na ako dito. Ako na ang bahala sa isang to. Paniguradong marami na namang makakain ang Panginoon Dante. Shit, ano nang gagawin ko? Baka bigla na lang ako saksakin na matandang to. Hinintay ko munang makaalis ang mga gwardya. Nagpanggap na lang ako na hindi pumapalag. Maya-maya pa ay tumalikod na ang matandang kusinero. Sa tingin ko, naghahasa siya ng kutsilyo. Yun na ang hinihintay kong pagkakataon. Mabilis kong kiniskis ang tali sa kantuhan ng lamesa. Ay, salamat. Nakalaga na ang mga kamay ko. Nagmamadali ko rin kinalas ang mga tali sa paa ko. Kaagad kong dinampot ang isang 2x2 na nakasandal sa lamesa. Dahan-dahan ako lumapit sa matandang sumisipol-sipol pa. Tignan natin, tanda, kung makasipol ka pa. Buisit, biglang may kobrang lumawet mula sa kisame. Muntikan pa akong abutin nun. At dahil doon, ay hindi ko na napigilang mapasigaw na tumawag naman sa pansin ni tanda. Sa isang iglap ay tinubuan ng kaliskis ang matanda. Mabilis niya akong inatake. Buti na lang at naipansalag ko agad ang kahoy na hawak ko nang iwas-iwas niya sa akin ang tangan niyang itak. Buong lakas kong tinuhod ang sikmura ni tanda. Namilipit siya sa sakit eh. Susundan ko pa sana ng paghataw yon, pero muling may nagsipaglitawang ahas. Sa sobrang buwisit ko ay buong gigil kong pinagpapalo ang mga yon. Mga inayo pa kayo ha. Pagod na akong matakot sa inyo ha. Mabilis ko namang napatay ang mga yon. At syempre, isusunod ko na si tanda. Walang yaka, matanda ka. Balak mo pa akong katayin ha. Tapos ka na ngayon. Akmang babayuhin ko na si tanda. Nang bigla itong sumingasing ng pagkatinis-tinis. Grabe, ang sakit sa tenga nun. Nabitawan ko tuloy ang dala kong pamalo para takpan ang magkabilang tenga ko. Nang muli kong ibaling ang paningin ko sa kanya, ay bahagya pa akong nagimbal. Nagmukhang taong ahas si tanda. Shit, kakaiba ang mata niya. Parang pang-ahas talaga. Napakatulis din ng dalawa niyang pangil. Lumalabas na din ang dila niya na parang kobra. Saglit ako natigalgalan. Umaatake na naman kasi ang aking Opidayophobia. Tama, yun ang tawag sa phobia na to. Ang galing ko, no? Natandaan ko na this time. Kala nyo makakalimutan ko ha. Akmang aatake na sa akin si tanda nang biglang bumukas ang pintuan ng kusina. Kaagad na nagsipasukan ang mga lalaking nagbabantay sa akin kanina. Nagmamadali naman akong dinukot sa loob ng brief ko ang detonator. Napansin kong bagya pa sila nagtaka dahil sa ikinilos ko. Natigilan tuloy sila. Akala siguro kung ano na ang bubunutin ko. No choice na. Wala nang ibang paraan. Kailangan ko nang pindutin ang buton. Bahala na kung makatulog ako. Siguro naman makikita ako nila Kim na nakahilata dito. Sige, lumapit kayo. Nang sabay-sabay tayong sumabog dito. Bahagya pang nagtaka ang mga kalalakihang yon. Hindi siguro nila ako na-gets. Ipapaliwanag ko pa sana ng gusto yon. Kaso umatake na sila. Buisit, ang daya. Teka, time first. Hindi nyo ako pwedeng atakihin. May bomba akong dala dito. Hindi ako pinakinggan ng mga kumag. Teka, saglit lang. Hanggang sa makorner nila ako. Bahagya pa akong napapikit bago ko pindutin ang buton. Nang itilat ko ang mga mata ko, hawak-hawak na nila ako. Takte, anong nangyari? Ni hindi ko man lang narinig ang mahinang pagsabog ng gas bomb. Wala rin ako natatanaw na usok sa paligid. Ilang beses ko pang sinubukang pindutin yon, pero wala talaga.
Ang malas. Bakit hindi gumana? Nanggigigil na tumayo ang matanda. Lumapit ito sa akin. Bullshit ka! Hindi ko pa lalagpasin ang ginawa mo! Teka Manong, magpapaliwanag ako. Relax lang kayo. Akmang itatarak na sa akin na matanda ang itak na tangan niya. Nang biglang natigilan at napalingon sa pintuan ang lahat. Mula doon ay may tinig kaming narinig. Nagmumula yon sa isang lalaki. Anong nangyayari dito? Kaagad na nagpaliwanag ang mga bantay at si Tanda. Pero walang tugon ng lalaki. Bagkus ay nakatulala lamang ito habang nakatitig sa akin. Anong ginagawa niyo sa kanya? Bitawan niyo siya. Panginoong Dante, ang lalaking ito ay isa pong bihag. Nasilo po siya sa isa sa ating mga patibong. Siya po ang nakatakdang ihain sa inyong hapag ngayong hapunan. Naririnig niyo ba ako? Bitawan niyo siya. Natatarantang bumitiw ang mga kumag mula sa pagkakahawak sa mga braso ko. Ikaw, anong pangalan mo? Ano ang pakay mo dito? Hindi ako agad nakapagsalita. Napatitig din ako sa kanya. Hindi ako sigurado, pero parang nakita ko na siya. Dalhin ang lalaki niya sa tanggapan ko. Opo, Panginoon. Mukhang hindi na kailangan iluto pa. Nais yatang kainin ng buhay ng Panginoong Dante ang buwisit na to. Hoy Tanda, kapag ako nakawala dito, ikaw ang iluluto ko. Magpasalamat ka. Kung nagkataon, unti-unti kitang babalatan ng buhay. Buisit, asartalo ako kay Tanda. Gigil na gigil ako sa kanya. Gusto kong lamukusin ang pagmumuka ng matandang yon. Tumatawa-tawa pa si Ungas habang inilalabas ako ng mga kalalakihan sa kusina. Lumabas na kayo. Iwan niyo na kami. Pero Panginoon. Lumabas kayo. Opo. Saglit pa akong napatitig kay Dante. Tama, nakita ko na siya. Hindi ko lang talaga matandaan kung saan. Anong pakay mo at nandito ka? Pero bago mo sagutin yan, nais ko muna magpasalamat sa ginawa mong pagliligtas sa buhay ko. Pagliligtas? Teka, hindi ko matandaan. Pero parang nakita na nga kita. Nakalimutan mo na ako? Hindi ko alam kung sino nag-utos sa'yo para iligtas ako. Pero maraming salamat. Teka, saglit. Parang natatandaan na kita. Ikaw nga yung... Oo, ako yung bihag nila Rufo. Mismo, ikaw nga yun. Dante, tama? Ako nga pala si Gilier. Sabi ko na, siya nga yun. Hindi ako maaaring magkamali. Siya yung naabutan kong bihag nila Rufo. Namukhaan ko siya nung dumaan siya sa harap ko bago pa ako mawala ng malay. Tinangka daw siyang patayin ng magkapatid na Rufo at Ernesto. Nung mga sandali daw na yon, ay lumayas siya sa kanilang kaharian upang hanapin ang ama niyang si Haring Procoso. Nais niya sanang pumisan sa kanyang ama, ngunit ang naabutan niya lang daw sa kanila ay ang nakatatanda niyang kapatid na si Rufo. Kaagad daw siyang inilayo nito sa kuta ng mga alamid. Ang sabi pa daw nito sa kanya ay bakit siya nagtungo sa kaharian ng mga alamid. Nanganganib daw ang buhay niya doon. Malaki daw ang galit ng ama nila sa lahi ng mga banakon, kaya't pihadong ipapapatay siya nito kapag nalamang nandun siya. At dahil sa kapatid niya naman sila Rufo, kaya't kahit hindi niya pa ganun kakilala, ay sumama siya sa mga ito. Hanggang sa dali na nga siya ng mga yon sa hideout nila Rufo. Sakto nga daw ang pagdating ko kasi papatayin na siya ng mga oras na yon. Humingi pa nga siya ng pasensya kasi hindi niya daw ako natulungan. Gulong-gulo daw ang isip niya at hindi niya alam kung sino pa ang maaari niyang pagkatiwalaan. Ngayong Gilier, maaari ko na bang malaman ang dahilan kung bakit ka nandito? Ang totoo niyan, ikaw talaga ang pakay ko. Ipinasusundo ka ng Haring Koso.
Nais niya kasing ikaw ang pumalit sa kanya bilang hari ng mga alamid. Ako? Hindi ko alam kung totoo yung sinasabi mo. Pero bakit ako? Hindi ba't nais niya din akong ipapatay? Sa'yo na rin mismo nang galing. Nilinlang ka ng mga nakatatanda mong kapatid. Sadyang mga tuso sila at nais makuha ang trono ng iyong ama. At dahil sa sablayang ugali nilang dalawa, ay ikaw ang napili ng Haring Koso upang humalili sa kanya. Talaga ba? O dahil patay na yung dalawa? Nakita ko, hindi na sila humihinga nang lisanin ko ang lugar na yon. Baka naman wala lang siyang ibang mapasahan ng trono niya. Kaya't wala na siyang pagpipilian kundi ipahanap ako. Alam mo, hindi ko alam kung paano ipaliliwanag. Pero sadyang kailangan ka ng ama mo, lalo na ngayon. Ang buong lahing alamid ay ikaw na lang ang tanging pag-asa upang makabangon. Naghihintay na sa'yo ang kaharian mo. Kung sa bagay, matagal ko nang gustong lisanin ang lugar na to. Hindi para sa akin ang kaharian ng mga banakon. Siguro nagtataka ka kung bakit nakahiwalay ako sa kanila. Ayoko kasing lumala pa ang tensyon sa pagitan ng amain ko at mga kapatid. Ayokong dumating ang araw na kami-kami pa ang magpatayan nang dahil lang sa mutya ni Lolo. Doon ko pa mas naunawaan ang lahat. Sa totoo lang, medyo nakaramdam ako ng awa kay Dante. Para kasing kahit saan siya magpunta ay hindi siya welcome. Sa mga banakon ay nanganib ang buhay niya dahil siya ang gustong pasahan ng mutya ng kanyang lolo na tatay ng kanyang ina na si Matilde. Siyempre, hindi papayag ang amain at mga kapatid niya sa ina. Ilang beses na din daw siyang sinubukang ipapaslang ng mga yon. Mabutit hindi daw nagtatagumpay ang mga ito. Sa kaharian naman ng kanyang tunay na ama ay muntik na din siyang mamatay dahil naman sa mga ganit niyang kapatid. Ito na lang daw ang naisip niyang paraan upang makapamuhay ng payapa, ang lumayo. Hindi daw siya interesado sa mga mutya, ang sa kanya lang daw ay makapamuhay ng tahimik. Ang buong akala ko ay hindi ko siya makukumbinse na sumama. Buti na lang sanay ako sa dramahan. Siyempre, nadala siya sa malulupit kong aktingan. Gilier, minsan mo nang iniligtas ang buhay ko. Kaya't sa pagkakataong ito ay magtitiwala ako sa'yo. Sana lang, ingatan mo ko. Makakaasa ka, Dante. Bago pa may makagalaw sa'yo, sisiguraduhin ko na ako muna ang una nilang mapapatay. Yun o, sino ba namang hindi madadala sa ganyang mga linyahan? Sa totoo lang, first time ko makakain ng durian. Kahit medyo maantot, masarap din pala. Trages, nalibang ako ng gusto. Buti na lang napansin ko, malapit nang matapos ang 5 oras na taning ko. Anumang sandali ay maaari nang sumugod sila Hakim at Beto. Nagmamadali tuloy ako nagpaliwanag kay Dante. Medyo nagulat pa siya nang malaman niyang may mga kasama ako. Kaagad niya namang pinapuntahan sa akin sila Hakim. Pero bago yon, ay may ipinakiusap muna ako sa kanya. Kung maaari, ay wala nang ibang makakaalam ng pagkakapaslang ko sa kanyang mga kapatid. Mahirap na, baka kasi pagmulan pa yon ng panibagong gulo. Ipinaliwanag ko din kung bakit ko nagawa ang mga bagay na yon. Inamin ko din na hindi ko naman talaga pakay na iligtas siya, kundi nagkataon lang talaga. Mabuti naman at malawak ang pag-iisip nitong batang hari. Sa tingin ko nga, sadyang mabuti ang kanyang kalooban. Kaya't mabilis na naging magaan ang loob ko sa kanya. Gilier, anong nangyari? Bakit hindi sumabog ang gas bomb? Pasugod na sana kami. Nag-aalala na kasi kami. Baka kung napano ka na. Hanggang ngayon ba naman, Hakim, wala ka pa ring bilib sa estudyante mo? Tara, kain tayo doon. Hinihintay na kayo ni Dante. Ano? Anong ibig mo sabihin? Sabi ko naman sa'yo, Beto, manood ka lang. Hindi kaya nasa ilalim ka na ng kapangyarihan ng mga banakon? Baka patibong lamang ito. Ano ka ba, Beto? Yan ka na naman eh.
Lagi ka na lang tamang hinala. Nag-aalinlangan man ay wala nang nagawa sila Hakim, kundi sumama sa akin papunta sa kuta nila Dante. Tek na yan, halos hindi maubusan ng tanong ang dalawa. Sa dami nun, ay hindi ko na lahat nasagot. Mga excited kasi. Nasa pagkainan na kami ay halatang alanganin pa rin ang dalawa. Hindi sila kumakain. Siguro naiisip nila na may lason ang mga pagkain sa harap nila. Natutuwa ako makakita ng mga alamid dito sa aking kuta. Kumain kayo. Huwag kayong matakot. Tulad nyo, may dugong alamid din ako. Pinangunahan ni Dante ang pagkain. Maya-maya naman ay nakumbinsi na din sila Hakim at nagsikain na rin ang mga ungas. Kitang-kita ko sa mga mata nila ang pagtataka at pagkamangha. Malamang iniisip nila kung papaanong naging mabait sa akin si Dante. Lalo na tong si Beto. Siguro sa mga oras na to ay ako na ang pinaghihinalaan niyang gumagamit ng mahika. Matapos namin kumain ay saglit na pinulong ni Dante ang kanyang hukbo. Isasama niya ang mga ito kaya't pinaghanda niya na ang lahat. Gilier, umamin ka nga. Dati kang snake charmer, no? Ha? Anong snake charmer? Gilier, sabihin mo, papaano mong napaamo ang batang hari? Simple lang. Hindi naman kasi siya mabangis na tulad nyo. Sadyang mabait si Dante at malawak ang pag-iisip. Kaya ayun, nadala ko sa paliwanag. Anong ibig mo sabihin? Na mabangis kami at hindi mabait? Aba, hindi ako nagsabi niyan ha. Sa halip na mabwisit ay napahalakak na din si Beto. Ang kumag, nasanay na siguro sa biro ko. Kung dati kasi ay mabilis itong mapikon, ngayon parang tropa na lang talaga. Ayos, naging smooth ang itinakbo ng misyon namin. Sa palagay ko, mission accomplished na to.